guys, nakailang harvest na rin kami dito sa aming sagingan dito sa garden. Hirap ito yung sa nilagang baka. Yan guys, ulam namin tira-tirang sabaw. Morning mga ka-dragon, ayan. Sumadya kami dito sa ampalayahan ni Jing. Yan, ano tawag doon yung hindi yung sagraw. Magsagraw ng ampalaya. Sagraw tayo ng ampalaya. Kasi ito, sayang naman, tatanggalin na daw. Dito tayo daw pag ganun. Tatanggalin na nila kasi tatamnan nila ng panibagong gulay. Nakapanginayang naman guys. Kaya makikiamot na lang tayo ng... Ito, sitaw. Sitaw? May sitaw pa? Ayan o. Magkuha pa ako sitaw? Sabi niya, kibitaw. Kibitaw ba? Magtayo ba ito? Bahala ka dyan, Kuya Jane. Pitas na ako. Sarap to sa ano. Hindi siya yung mabukol. Ano na to? Yung mga ano na, may mga butas na yung ano eh. Ang palay baga ginahanap natin tendency. Dagdagan na lang natin ng gulay doon sa... Oo, kasi kairap din yung puro karne. Yung iba, mas maghanap ng gulay. Ang palaya? Ito, mag-adobo rin pala kayo. Di ba may mga pangsagpaw kayo? Adobo ang sitaw? Oo. Alam mo, tigiyan mo na. Ito, sa luyot. Aragin ko. Nag-adas tayo. Adas-adas. Kala nyo sibuyas lang ginaadas ah. Napitas mo yan? Sa baba ang sa baba Mayroon daan? May dapat saruyot na eh. Ba't binili mo? So, ano na to, tatapon na to, mabubulok na lang ito dito. So, dahil business minded tayo. Gagawin lahat. Dahil business minded tayo. Ngayon nga dyan. Kalamig. Saka yung pinagdawat natin siguro yan. Kagan ng bunga. Ay, maliit. Grabe guys, napakaraming bunga nito. Nakakaisang truck sila ng ano. Magaling kasi sila mag-alaga. Pero yung alagang putsa. Ayun o. Kadamo-damo. Kasi ang dami nakasabit na ako na. Kaya hindi tignan eh. Paldo ka dito ah. Tapos ang mahal pa ng kilo, parang 70 yata per kilo. Eh mabigat ang ano, Timbang ko. yung timbang. Kaya talagang pumaldo siya ng benta. Buwing bawi eh. Hindi lang bawing bawi. So ito naman guys ay ano kamag-anak namin. So, kaya wala namang iba-iba. Kaya okay, okay lang naman. Saka mabait yung may-ari. Thank you kay Kuya Jing. Yes. Kala ko dati kay ate ano, B. Hindi sa kanya nga ito. Ngayon ko po yung nabili niya na ako. May sibuyas rin sila dito. Parang may dilaw daw sabi niya. Bisitahin din natin yung sibuyas natin guys. Kung anong isura. Kuha rin tayo ng talbos. Diyan na tayo magdaan? Wala, hindi ka man lang nagtinda. Palahit pa.
Ay, dito na tayo magkabila. Maputik dyan eh. Ha, oo, maputik. Doon na ang So, ayan mga ka-dragon. Ito yung ating na-harvest. Sa ground. O, mayroon na tayong pang munggo. Sarap nito guys. O, sariwang-sariwa. Tsaka ito, with ano pa yan, sitaw. Ayan, diretso na rin kami sa tindahan para makapagluto na. At talagang maghapon na naman tong rag. May nasilaw. Ano ba? Nasikbot pa yun. Sayang kasi yung talbos. Ito. Okay, let's go. Ay, daan pala kami sa sa sibuyasan namin. Yung kumustahin lang namin kung nakaturay na. Wala kayo. Sinilas na natin. Shout out sa sleeper. Ayun ko mamaya. Kanino kaya yan? Nakalimutan ko ba rin ba? Mga ka-dragon, pasyal muna tayo sa ating sibuyasan. Kung nakatayo na. Parang may tao ba doon? Ayan, awa ng Diyos guys. Tapos na rin kaming magpatanim. Grabe ang ano dito. Pagod. Talagang hanggang hindi natatapos. Hindi ka makatulog, hindi ka makatrabaho ng iba. Ayan, buti na sisingit-singit pa namin makapasyal dito. Ayan na ang Dito, gusto mo? Nun yung kayo sila, Kwan? Hindi kayo na-sprayan yan? Kadami na dito kayo. Kadaming barsa nga. Barsa nga. Kaya ati juicy yan eh. Dito po yung nakita na eh. Ay. Ang talagang. Barsa nga. Ayan, dahil mayroon ding pechay dito guys. Hingi din tayo ng pechay. Hindi, bibilihin ko yan kay Ate Josie. Dadaan ko na lang mamaya. Hindi. Yep. Ay, ito yung ano, dala. Ay, no, parang ito. Yan yung hindi natamnan. Ay, wati dito yung tatlo. Yan, ito na guys yung aming area ng sibuyas. Ba't may ano dito? Maganda na yung nandun sa dulo kasi nauna yan eh. Yun yung galing kay Kuya Arnel. Kila Chen. Diyos ko po, pagpalain mo po ang aming sibuyas. Maganda pa nga itong iyo. Yung sa amin ka, ano. Marasay. Mga bata kasi nagtanim. Ayan guys. Kuha tayo ng pechay. Meron lang mga ano, kinainan ng uod. Ang ganda sana eh. Mga nakainan naman ng uod. Piliin na lang natin yung maganda. Sarap to ihalo sa nilaga. Nilagang baka. Baka. Favorite ni Auntie Ligaya. Kasi na yung tatlong tumpok. Oh, diba? Pag nasa kabukiran ka nga naman, yan.
Mas madalas nakukuha mo ng libre yung mga gulay. Libre kuha. Tapos dagdagan na lang namin ng ano doon, gulay doon sa aming gulayan. Ah. Nakado ka, George. Ano, kaputik yata? Hindi. Gasa natin sa kalat. Ayan guys, pauwi na kami. Pabalik na kami ng tindahan. Yan, magluluto naman tayo ng ating paninda. Yan, magluluto ako guys ng munggo, ng ampalayang may itlog, tsaka adobong baboy, sisig, chicken pastil, syempre. Hindi nasasawa yung mga bata sa chicken pastil. Pinagpitas pa kami ni Jing, oh. Wala kayo. Magabi yung Thank you, Jing. Napakabait naman ng aming pabangkin, oh. Ayan, agang-aga, lugaw. Yung mga bata. Ay, sabili ka daw ng itlog. So yan guys, breakfast muna tayo. Yan, ang aming ulam. Corned beef ni Sir Robert at Ate Loida. Araw-araw ganito ulam namin. Spam. Ay, pastak baka. May pondo, marami kaming pondong ulam dito ngayon. Pwede rin namin yung ibenta. Pag naubos yung budget meal na manok, pwede yan. Gusto nila yan. Kaya po. Yun nga lang kung afford nila. Oo, kaya yan nila. Mayayaman na yung mga estudyante ngayon. Hindi katulad nung araw. Lima-lima lang ang allowance. Ayan mga ka-dragon, after namin mag-harvest ng ampalaya, dito naman tayo sa garden namin. Sisimutin lang natin yung pwedeng mapakinabangan. Ayan, harvestin na rin namin guys yung saging na saba. Pinapakuha na ni Kuya Joby. Pwede na raw yan. Teo. Dami na namang sili, oh. Red na naman yung mga sili namin. Ay, ito. Puro hinog na. Ayun guys, kukunin na namin tong ano dito sa amin. Baka maunahan na naman kami. Hindi mo kapatid buga. Ang problema namin guys, baka bumagsak dito sa aming kamatis. So yan, gagawa ng paraan ni Tita Ligaya, hilahin niya raw doon, papakaroon. Sige, ante, kaya? Ante? Dahan-dahanin ko lang eh. Sige, guyo doon. Ay, doon ah! Ay, magawa. Hindi ako doon, kamanda ako magkuhan. Pati na yung matanggal. Hindi, ano ko dito, saluhin ko. Ay, magrimpap. Ayan guys, nakailang harvest na rin kami dito sa aming sagingan dito sa garden. May pang ano na tayo, pang daga, pang prito. Buti nilang umulan kahapon, yan, nadiligan tong aming mga gulay. Ito yung sa baril natin.
Kalakas daw doon. Daming bunga guys. Oh. Nakakapanghinayang pag hindi na ano. Ang lalaki pa naman ang bunga niya. Ayun, mayroon na siyang paisa-isang maniba. Pwede na tong kunin. Papahinog na lang. Kasi kahit yung ganito guys na maniba lang, wala rin kami mabili sa tindahan. Talagang ang hirap maghanap ng kamatis. Oh, may bisita ako, si Gidia. Kala ko kung sinong tumatawag-tawag. Nandito na naman ang batang maligalig. Gidia! Daming bunga ulit yung ano, mga bell pepper. Hello JD, how are you? Ito yung sinasabi ng ano napanood ko. May uod. Oo, yung ilalim. Oo. Ayan o yung Kung may ano, may ma-sprayan mo. puntang ko isang kilo mamaya. Gusto eh, ano. JD, how are you JD? Daming bulang. Hilog yung sili. Ba't yung pitas eh? Kaya nga kadami. Kadami pa mga stock doon. O diba? Ang dami namin stock na ano, sili. Hindi punggus yan. Uod. May uod Kaya siya. nga. Ano yung nakikahawa din niya. JD? Bell pepper. Wow! Ligo ka doon. Wow! Ah, nakita niya pala yung tubig. Kaya pala sabi niya, wow. Ito may makita ang tubig. Aba yung ligo. Ay saging. Binta niyo na? Ano na namin? JD! Bibili nga ako. Wow! Saging doon kay Kalo. Palalaki. Ganda. Yung kay Tatang. Buhatin mo JD. That? Banana. What's that? Wow! Yeah. Oh, no! No! Sinubo niya. Dirty. Ikaw talaga. Lahat na lang. Sabi dirty. Bati ito. Ay, kung ito oh. Putulin. Yung ano. Malukon. Oh, ayaw mo pa magpahakapit. Oy, oy. Halika na. Ayan mga ka-dragon, dahil tapos na naman ang aming busy hour. Kami naman ang manananghalian. Siyempre, hindi mawawala ang pakwan. Napaka-pulang-pula. Well guys, lunch time na, alauna. Okay, kanya-kanya na naman to. Si Dax ba? Hit-hit na naman ang kanin. Ha, hindi kayo nakabili ng hipon na antay? Wala nga mabili daw. Sa ano na next? Para ano yung mga gutom. Linggo daw. Manaan mat ni Until Guy, day sugpo. Muna yung puro pakkunin doon sa'yo. Walang ulam. Ito ang ulam ng tail. Top. Ayaw niya rin ng corn bob. Corn bob. Yan guys, ulam namin, tira-tirang sabaw. Sabaw Makaraos na yan, kwan. boy. Ito! Ang ganda-ganda. Tapos ito, gusto niya katigas-tigas. Kahit sabaw-sabaw na namin guys. Ay, naupuan ng tayo. Nung pan palaligo kami. Ano nang dala sila? Kadami-dami daw. Hindi daw nila mabinta kadami. Sira na yung iba. Oh, yung dinaanan ng uod. Sayang mo. Ang dami rin ano ngayon. Lugi sa pakwan. Sabi niya nga magtinda daw dito ako. Gusto daw yung 10 kilo. Tapos ano mo na yun?
Kain tayo guys. Ang ng gulay. Tandaan ng pinaintiyan ko. Sipuli, tandaan. Siripuli mo na. Sayote, magkano mga sige ko. Hindi mo pa pabahan si Kuya Billy? Bakit? Ano ba na? Bukas ka? Sabi niya kasi hindi ko na. Kung pabili kami ng kuwan. Kaming service, nasiraan kami guys. Siraan ng tricycle. Kuya Dube. Ay, sabi ko sa umaga. Sabi ko na, wala ko. Marina kami nalakal. Kasi kami matulog. Nag-aisip na kami kasi kagabi. Tapos sabi pa ni ate nasa taas ng si Kuya Juby, alam hindi mo sabi. Dito nga rin lang kami. Nag-aabag naman kami ng mga tricycle na kakilala. Wala mo kami makita. Katlo kasi. Sabi ko Katlo kami. Parang wala lang kami. may nagabiling ubing doon na nakamotor. Lakad. Inutusan namin. Inupahan lang namin ng kwan. Sabi gasolina namin. Nagbili siya ng sealant. Awan ba? Nagpunta siya kay Dugang. Nagpamuntik, klaro pa siya. Wala rin. Sabi niya nga sa akin, nakarating na ako sa bahay niyo bagante, sa may harap ng bahay. Ay, alam niyo yung bahay namin. Sabi ko gano'n sa kanya. Nagtango man siya kagabi. Pinuwan mo sana ako ng damit na kumot. Sabi ko, kanto ligaya, paano pag sa tulay tayo ang inabot? Baka pag nakuha na. Baka durduron. Liwanag na sa tulay. Kagaga pa? Matakot ka? Iblog daw ni Peng. Oo eh. Yahay ka mo na rin. Ito kami daw. Kaya ano kami. Parang sakay kami kong krag-krag. Sinulak mo na sana. Asan na nga pala yun? Ang bulong nila. Ang balong ba? Hindi karayan. Para perde ka mga tricycle. Ayan guys, finally umulan na din. Yan, nadiligad na yung aming gulay. Hindi kasi obra yun guys kapag dilig-dilig lang na timba-timba. Dapat talaga doon maulanan ng malakas. Tsaka mapatubig o kaya mapatubigan. Kape muna tayo. Ayan guys, uwian na naman. Kaya lang wala tayong service. Wala, nasa talyer pa din yung aming tricycle. Hindi na rin ayos. Nagpasundo kami kay Kuya Joby. So ayan mga ka-dragon, kita-kits ulit tayo sa ating susunod na episode. We love you all guys. Ingat po kayo palagi.